Sa Choco Kenny Gamay, yung dati kong pipag-aralan. O, ayan yan. Ano yung rin papashoutout to? Eh, po pa-shoutout po ng class ko. Last day mo lang po ngayon. Alam po mas lang kalikir. May garal ko naman yan eh. Dapat ko ba daw may garal ko yan eh. O, nino pa? Tumuro kumisa no? Megal Kenny ya. Abang. Oh. Shoutout ako ba? Oh, ayan. Shoutout to mga sir. Shoutout ko mga elder. Ya, duro tagay bisa di school niya. Kenny kumayaring kay. Oh, pinya. Dati kumayagal Kenny first year hanggang fourth year. Kaya tabi bagsak ko. Halika kaya. Alma mater na. May. Yan ko dati. Oo, mag-vlog ko ito ngayon. Shoutout ka rin pamilya ko si Gatnaw. Hoy kayo. Hello po. Bakong Nanong yellow? Nanong klaseng yellow? Hi for the hi. Oh. Sagta na kayo. O sumanay ko camera, baka stack up kayo. Oh. Shoutout ka ng kaklase ko. Sana may balik kayo grade 10. Pogi ka palang personal. Ay, hindi. Ay, ang dati mo kaya. Dati mo naman din. Ako na yung mga nga tuturo. Sorry nga. Pero alos kaya di ko may karal, guys. First year hanggang fourth year. At yung pangalawang school kayo ito, yung mumura, hindi ako makadurot. At saka kinuha yung 437 nga na okay, yan ang mag-graduate. Ini durutan kayo ng bagyan. Shoutout kang Gary Aguas, Barangay Cambias. Thank you. Igari Aguas? Punta ita na Igari Aguas? Durutan kayo mabisa kayo di talwin eh. Tudburok pa misan, warin kayo di ko rin mag-graduate. Kayo di ko rin mag-graduate eh. Wah. Di ba swimming pool ka niya? Ay, parang alam kaya ini kaya tayong back ini. Kanyang gulot ini. Kani dati may kwarto kanto. Kaya tayong kwarto ko. Hey, shoutout! Shoutout! Shoutout ka Maku! Shoutout ka Maku! Kaya temay! Kaya para bandong! Ini bayo ng school sa ini. Anong back? Nagtagan tayong video tamo po bayang yung mag-bited niya. Kini, happy nga tatandaan ko po. Alas kaya lugalay niya. Kaya na yung pinakamelok niya. Happy yung back niya. Yan guys. Kuya Don, mati ako! Shoutout ka rin nga Beo. Kanto Boys. Kenny pinaka-original ni Kali at ni pinaka-kwarto nito yung babuhay ito. Kenny oh. Pero alas bigbayo niya naman, dakal mo naman na ikay nga may. Oh, at inayin mo naman covered court pala Kenny. Dati Kenny, yung mag-aral kami, alang covered court pa kanini, open yung ganyan. Ano nga rita pa tangaluan lang tayo. Kita para tangaluan ng kita kami namin. So guys, dati ko talaga biyagal Kenny, legit. First year hanggang fourth year, Kenny, bayari ko Kenny. Kenny ko nang bayari balat. Ayun yan. Oh. Okay Kenny, ingat na pa si may area naman Kenny. At same time, mature na ako rin Kenny. Kinuha yung Form 137. O, i-vlog na ako. Kaya rin tatyo na ka mo rin Kenny kasi
Kaya na maling eskwela nga hindi ka na ako eh. Alos kaya hindi na ako manmayari eh. Hello guys. Oh. Hello po. Nagiinis kaya po. Shish. Ikaw, tingin sabihan. Pero kalawaya ka na ako. Salita na ka. Okay guys, pauli na. Nari na kami. Dirutan ko na yung dati kong school. Magalang Institute. Magalang Pampanga. Memorable yan na akong school lang hindi. Hindi ko bisang nagbeburit. Hindi ko nakalabalo. Nakalabalo man. So, thanks, Magalang Institute. Kaya sa niya, big improve niya mo rin. Okay? Okay, bako na kami, oh. Okay, okay, guys. Thanks, Magalang Institute. Wala na ko sabihan, oh. Oh, ita, durat. Sige, durat. Wala man na, kayo magtutukog yung camera na. Oh, wala na. Dinurot ako ng dinurot. Okay, guys.